Muli po sa pangalan ng Iglesia ni Cristo, bumabati po kami sa lahat ng naaabot ng programang ito, Ang Tamang Daan. Ito po ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval, at sa pagkakataong ito, ay makakasama natin muli si kapatid na Bobby Fernandez. Maraming salamat, kapatid na Michael. Muli po, inaanyayahan namin kayo, mga mahal na taga-subaybay. Samahan niyo po kami ni eh, kapatid na Michael sa ating gagawin pang talakay sapagkat napakahalagang katotohanan ang nais po namin ilahad sa inyo ngayon. At bago tayo magpatuloy sa pagtalakay kapatid mm -hmm. na Babi mm -hmm. ay binabati natin muna ang sambahayan ni kapatid na Elvira Basilisco dyan sa lokal ng EGM Rizal at sa inyong mga anak o sa inyong buong sambahayan. Pagbati rin po sa mag-asawang kapatid na Francis uh, at Jean Blanca Flor. Mm -hmm. Medyo malayo yan, kapitbahay natin Kapit sa Tierra at lagi sumusubaybay din sa ating programa. Mga kaibigan po namin, sa pagkakatong ito ay patuloy nating sasagutin ang pahayag ng isa sa mga itiniwalag sa loob ng Iglesia Ni Cristo na ginagamit po ang social media para atakihin ang doktrina o aral ng Iglesia. Uh, ito si Mr. Elie Karang na sumama doon sa mm -hmm. isang kilusang kung tawagin ay born-again Christian doon sa tinatawag nilang uh, Christ Commission Fellowship. Mm -hmm. Anong isa sa kanyang tulig sa sa kapatid na Felix Manalo at tungkol sa doktrina na ating sinasampalatayanan. Abang, itinuturo daw natin ay misinterpretation mm -hmm. sa mga nakasulat sa Biblia. Pakinggan natin siya. In this video, I'm share the truth about salvation. Iglesia Ni Cristo members' devotion to God is admirable. i was born and raised in that church for over 20 years and i was fully convinced that felix y. Manalo was the last messenger and that salvation was only through the iglesia de cristo after thoroughly examining the bible i realized that my beliefs were misinterpretations of the bible and that my salvation was in danger i discovered the truth and have been a born-again christian for five years Para sa kaalaman ng lahat, Ang isa sa mga pangunahing doktrina o aral na tinitindigan ng Iglesia Ni Cristo, sino ang kinikilala nating sugo, kinasangkapan ng Panginoon Diyos sa mga huling araw na ito? Ang kapatid na Felix Manalo. At kaya tayo sumasampalataya, yung may opinion o nakabatay sa Biblia? Nakabatay sa Biblia, kapatid na Michael, gaya ng alam ninyo, mm -hmm. sa napakarami ng pagkakataon ay napatunayan po namin sa inyo, sa ganitong programa, sa iba pang mga programa ng Iglesia Ni Cristo, ang mga hula o mga paunang salita ng banal na kasulatan na natupad po kay kapatid na Felix Manalo. Mm -hmm. Nang isa rito, kapatid na Michael, kagaya nalalaman ninyo, ay ang nakasulat dito po sa Apokalipsis 14, 9, hanggang 11. Ganitong ating mababasa. At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig. Kung ang sinuman, ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan at sa pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. At ang usok ng hirap nila ay napaiilang lang magpakailan-kailan man at sila walang kapahingahan araw at gabi silang mga nagsisisamba sa hayop at sa kanyang larawan at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan malinaw dito sa hulang ito kapatid na Michael mm -hmm. na ang sugo ng ating Panginoong Diyos o ang anghel ay ang gagawin niya ay pagbababala sa mga tao lalo na doon sa mga tumatanggap nang tanda sa noo at kanang kamay sa marami nating pag-aaral. Mm -hmm. Yan po po'y tumutukoy sa tanda ng Santa Cruz ng Iglesia Katolika mm -hmm. at yung mga sumasamba sa larawan na ang mangyayari sa kanila ay parurusahan doon sa kaparusahang walang hanggan, araw at gabi, magpakailan-kailanman. At gaya ng nalalaman ng marami, lalo ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, ang gawain niya na pagbababala na sino mang may tanda sa noo ka ng kamay, ay hindi maliligtas na tupad po sa gawain ni kapatid na Felix Manalo na nagturo tungkol sa Iglesia ni Kristo na lumitaw dito sa Bansang Pilipinas sa yugto ng ating panahon. Mm -hmm. Kapatid na Bobby, bakit tayo sumasampalataya na ang gawaing sinimulan, itong Iglesia ito mm -hmm. na sinimulan ng kapatid na Felix Manalo, ay huling gawa na Diyos sa pagliligtas. Kaya kinikilala natin na ang kapatid na Felix Manalo ay sugo ng Diyos sa mga huling araw. Anong susunod na pangyayari? Pagkatapos nung ipinakita kay Apostol Juan do sa Apokalipsis 14.9 hanggang 11. Ang ating binasa kanina, 14.9 hanggang 11. Itutuloy hmm. lang natin sa mga talatang 13 hanggang 15. Ganito po ang ating mababasa. At narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, Isulat mo, mapapalad ang mga patay na nangamamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu upang sila'y mangagpahinga sa kanilang mga gawa sapagkat ang kanilang mga gawa'y sumusunod sa kanila. At nakita nari narito ang isang alapaap na maputi. At nakita ko na nakaupo sa alapaap ang isang katulad ng isang anak ng tao Nasa sa kanyang ulo ulo'y may isang putong na ginto at sa kanyang kamay ay may isang panggapas na matalas at lumabas ang ibang anghel sa templo na sumisigaw ng malakas na tinig doon sa nakaupo sa alapaap. Ihulog mo ang iyong panggapas at gumapas ka sapagkat dumating ang oras ng paggapas sapagkat ang aanihin sa lupa ay hinugna. Pagkatapos po, o ang kasunod ng gawain ng binabanggit dito sa Biblia na sugo ng ating Panginoong Diyos ay ang araw po ng paggapas, kapatid na Michael. Paggapas o pag-aani. Mm -hmm. Nang ipaliwanag ng ating Panginoong Kristo so yung panahon ng paggapas o pag-aani, anong katumbas nun? Kailan ang panahon yun? Pakinggan natin ang pahayag mismo ng Panginoong Sokristo mm -hmm. dito po sa Mateo 13.39. At ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang jablo at ang pag-aani ay ang katapusan ng sanlibutan. At ang mga mag-aani ay ang mga anghel. Napakaliwanag po ang nakasulat sa Biblia na ang paggapas o ang pag-aani, yan po ang katapusan ng sanlibutan. Sa so makatwid, ang gawaing itiniwala sa kapatid na Felix Manalo, kapatid na Michael, mm -hmm. o ang nagsugo ng Diyos sa mga huling araw, ay gawaing pagliligtas na ang kasunod doon mm -hmm. ay gawain na ng paggapas o araw na ng pag-uukom. Eh, may binanggit kanina si, Mer uh, si Mr. LJ mm -hmm. na isa sa mga itiniwalag sa iglesia na ang sabi niya, And that salvation was only through the iglesia ni Cristo. After thoroughly examining the Bible, I realized that my beliefs were misinterpretations of the Bible and that my salvation was in danger. Ayon po kay Mr. LJ, maliraw ang aral na ang iglesia ni Cristo lamang ang paraan upang ang tao ay maligtas. Kaya kapatid na babi. bakit ba tayo naninindigan, naninindigan na ang pagkaiglesa ni Kristo, ito ang tanging paraan para ang tao maligtas dun sa kaparusahan sa tagat apoy? E sapagkat yan ang nakasulat sa Biblia, kapatid na Michael, mm -hmm. kagaya ng mababasa natin, dito po sa Ebreo 9, 14 at 22. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo? na sa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan, ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis ng inyong budhi sa mga gawang patay upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay. At ayon sa kautosan, ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Malinaw po'ng nakasulat sa Biblia, maliban po sa pagkabuhos o sa pagtubos ng dugo ng ating Panginoong Jesu-Kristo ay wala pong kapatawaran. Kaya para ang tao ay mapatawad sa kanyang kasalanan, ay mm -hmm. eh, kailangan po ang pagtubos ng ating Panginoong Jesu-Kristo sa kanya ang sa pamamagitan po ng kanyang dugo. Ang sabi sa Biblia kapati na babi mm -hmm. ay maliban sa pagkabuhos ng dugo. Pag sinabing maliban Meron pa bang ibang kaparaanan? Eh wala na, kapatid na Michael. Kaya kung ano-ano yung kanilang sinasabi na kaparaanan, eh iyon ang misinterpretation mm -hmm. sa nakasulat sa Biblia. Na. Ang sinasabi ng iba ganito, eh hindi ba nang mamatay ang ating Panginoso Kristo sa krus mm -hmm. na kinabang ang buong sanglibutan? Kaya sila raw sumasampalataya kay Kristo at sa kanyang kamatayang hmm. kamatayan kasi kaya sila raw nasaklaw sa katubusang dulot ng dugo ng Panginoong Kristo. Ayun ang sarili nilang opinion kapatid na Michael. Bakit sa Biblia ba ipinakikilala kung sino ang nakinabang sa dugo ng ating Panginoong Kristo? Ipinakilala. Pakinggan natin dito po sa Gawa 20:28. Ganito ang pahayag ng banal na kasulatan. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Kristo na binili niya ng kanyang dugo. Kaya ang binili o tinubos ng dugo ng Panginoong Yesu Kristo na kasulat po ang buong kawan. Alin po ba ang kawan o sa Iglesia ay flock or fold? Ito po ang Iglesia ni Kristo. Kaya hindi buong sanadibutan ang nakinabang, kapatid mm -hmm. na Michael, mga mahal na taga-subaybay, kundi ang Iglesia ni Cristo ang nakinabang sa pagtubos na ginawa ng ating Panginoong Kristo So it is very important to be a member of the Church because the Church, which is the Church of Christ, mm -hmm. be is being redeemed or purchased by the blood of our Lord Jesus Christ. Kapatid na Bobby, ngayon pa lang, anong natitiyak na pagka ang tao na saklaw ng katubusan na ginawa ng ating Panginoong so Kristo? Natityak na niya ang kaligtasan, kapatid mm -hmm. na Michael. Ganito pong ating mababasa dito po sa Roma 5.8 hanggang 9. Ngunit ipinadama ng Diyos ang Kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. At ngayong napawalang sala na tayo, sa pamamagitan ng kanyang dugo, lalo ng tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos sa pamamagitan niya. Maliwanag po. Yung mga natubos ng dugo ng ating Panginoong Aso Kristo, nakatityak po ng kaligtasan. Ang tinutukoy na kaligtasan dito, kaligtasan sa kaparusahang walang hanggan pagdating po ng araw ng paghuhukom. Sapagat ang sabi sa talata, sana napansin nila, hmm. napawalang sala. Kapatid mm -hmm. na Babi, siguro ipaalaala natin sa ating mga sumusubaybay yung mga nakaraan nating pagtalakay. Mm -hmm. Bakit ang tao mahalagang mapawalang sala? Ilang tao ba nagkasala ayon sa biblia Maliban sa ating Panginoong Sokristo, lahat ng tao ay nagkasala. Batay sa Roma 5.12, oh. lahat ng tao nagkasala. At dahil sa lahat ng tao ay nagkasala, anong itinakda ng Diyos na bayad sa kasalanan? Sa Roma 6.23, nakasulat doon, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero yung kamatayang man tinutukoy, yung kamatayang pagkalagot lang ng hininga? Batay sa Epokalipsis 20.14, kapatid na Michael, ang kamatayang tinutukoy ay ang ikalawang kamatayan o ang kaparusahang walang hanggan sa dagat-dagatang apoy. Kaya mga kaibigan, napakahalaga po na ang tao ay nasa loob ng tunay na iglesia, iglesia ni Kristo sapagkat ito ang tinubos, binili ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nang magturo naman ang ating Panginoong Heso Kristo, eto ang, sana wag naman magdaramdam sa atin, yung mga hindi naman kaanib sa iglesia na sumusubaybay sa atin. Eto po ang tanong at dadalangan natin. Maliligtas po ba ang hindi- Aanib sa tunay na iglesia. Hindi sangkap ng katawan ng ating Panginoon su so Kristo. Hindi sanga ng Panginoon su so Kristo na ang Panginoon su so Kristo ang kanilang puno. Hindi, kapatid na Michael. At ang nagpapatotoo niyan ay mismo ang ating Panginoon su so Kristo. Dito po sa Juan 15.5 hanggang 6. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Kung ang sino man ay hindi manatili sa akin, ay siya'y matatapong katulad ng sanga at matutuyo at mga titipunin at mga ihahagis sa apoy at mga susunog. Nilinaw po ng ating Panginoong Asyo Kristo yung mga hindi nanatiling sanga o hindi nakakabit sa Kanya, o nahiwalay sa Kanya, kumbaga sa Iglesia, mm -hmm. na ni Kristo, wala sa Iglesia, mm -hmm. anong mangyayari? Malinaw po. Sila ay matatapong katulad ng sanga, matutuyo, titipunin, ihahagi sa apoy, at masusunog. Sa pagkat ng ating Panginoong so Kristo ang hiwalay po sa Kanya, wala pong magagawa. Ano yung binabanggit ng Panginoong so Kristo na hindi magagawa ng hiwalay sa Kanya, o wala sa tunay na iglesia. Narito po ang kanyang paliwanag sa 15.4. Kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na di makapagbunga sa kanyang sarili maliban na nakakabit sa puno. Gayon din naman kayo, maliban na kayo'y manatili sa akin. Malinaw po na ang hiwalay sa ating Panginoong Heso Kristo ay hindi po makapagbubunga. At alin yung bunga na tinutukoy kapatid na babi ng ipaliwanag naman ni Apostol Pablo? Yan ay bunga ng kabanalan, mababasa natin dito po sa Pilipos 1.11. Na mga puspos ng bunga ng kabanalan na ito'y sa pamamagitan ni Heso Kristo sa ikaluluwalhati at ikapupuri ng Diyos. Kaya kapag kahiwalay sa Iglesia ni Kristo, anuman po ang gawin ng tao, mayroon man siyang gagawin paglilingkod, pagsamba sa ating Panginoong Diyos, hindi po magbubunga ng kabanalan. At ngayon pa lang, eh, tinitiyak ni Apostol Pablo, eh, gaano kasama mga kaibigan, mga kababayan namin, pagka ang tao po ay hindi nakagagawa ng kabanalan, kapatid na Bab. Pakinggan natin ang pahayag dito sa Ebreo 12.14 sikapin ninyong makapamuhay na payapa kasama ng iba at mabuhay na may kabanalan. Pagkat kung walang kabanalan, ay di makikita ang Panginoon. Nilinaw po, yung hindi nakagagawa ng kabanalan, hindi po makikita ang Panginoon. Ang katumbas niya, ang kapatid na Michael, hmm. kagaya ng nalalaman ninyo, hindi po makararating sa kaharian ng Diyos, hindi po maliligtas. Kaya meron tayong itatanong sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin, mga kaibigan, sino po ngayon ang nasa kamalian? Kami ba na ang ipinahahayag ay batay po sa mga talata ng Biblia? O itong dating kaanib sa iglesia na ngayon ay tiwalag na ang ipinahahayag po ay pawang labag o salungat sa mga nakasulat po sa Biblia? Tandaan natin, ang sino man pagka hindi po na natiling kaanim sa tunay na iglesia ay parang sanga na nahiwalay sa puno, matutuyo, titipunin, ihahagi sa apoy at masusunog. Ang apoy na tinutukoy, yan po ay ang apoy pagdating ng araw ng paghukom. Nalala ko lang kapatid na Bobby, meron pang sinabi kanina itong si Mr. L.J. Karang na, After thoroughly examining the Bible, I realized that my beliefs were misinterpretations of the Bible and that my salvation was in danger. I discovered the truth and have been a born-again Christian for five years. Sana napansin po ninyo. Ayon dito kay Mr. L.J., kapatid na hmm. Bobby, natuklasan daw niya ang katotohanan uh -huh. nang siya ay naging born-again Christian. Totoo kaya na siya naging tunay na born again Christian nang siya ay nasa labas ng tunay na iglesia. Yan ay isa na naman doon sa kanyang uh, misinterpretations sa mga nakasulat sa Biblia. And this is one of his uh, accusations against the church. It is not true that the, the two Christians are in different religions. They are not found in any different organization rather mm -hmm. They are inside the church of Christ. Dahil sa ng magturo ang mga apostol kapatid na Bami, mm. Paano ba ang tao magiging tunay na born again Christian? Mahalaga mm. ito hindi ayo sa ating sariling uh, paliwanag. Sabi nga, "We should uh, ask and let the Bible answer to our question." Ang mabuti ay basahin natin sa Biblia kapatid na Michael dito sa Unang Pedro 1:23. For through the living and eternal word of God You have been born again as the children of a parent who is immortal, not mortal. Malinaw po sa nakasulat sa Biblia. For through the living and eternal word of God, you have been born again. Sa so makatwid ay sa pamamagitan ng salita ng Diyos, mm -hmm. ang tao ay maipanganak na muli. Sa English nga ay magiging born Again, e eh, paano ba ang tao maipanganganak na muli sa pamamagitan ng salita ng Panginoon Diyos? Pakinggan natin ang pahayag ng banal na kasulatan. Hindi po ito opinion. Ito po ang nakasulat sa Biblia. Dito sa Marcos 16, 15 hanggang 16. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. data po ang hindi sumasampalataya, ay parurusahan. Ito po ang proseso na dapat pagdaanan upang maging born again Christian. Mm -hmm. Dapat ay mapangaralan muna ang tao at ang mga ngaral, kapatid na Michael, ay ang sugo ng ating Panginoong Diyos. Sabi nga ay messenger, kasi sa ibang talata ng Biblia, sabi mm -hmm. ni Apostle Pablo, uh, how can they preach unless... They are sent mm -hmm. or messenger of our Lord uh, our Lord God. Mm -hmm. Pagkatapos na mapangaralan ang kasunod na proseso dapat ay sumasampalataya at pagkatapos na sumasampalataya dapat po ay bautismuhan Teka muna, na ito sinasabi ng iba lalo yung mga iba't ibang mga fellowship o nagpapakilalang sila raw ay born again christian mm -hmm. sila raw pinangaralan mm -hmm. sila raw ay sumampalataya sa ating Panginoong Kristo mm -hmm. at sila man daw binautismuhan kaya mahalagang tanong yung tunay na bautismo ba tinatanggap sa iba't ibang mga uh, fellowship o kaya ay mga denominations of different uh, organizations or religious organizations? Aba hindi ko pati na Michael mm -hmm. ang tunay na bautismo ay dapat tanggapin sa loob ng tunay na katawan o tunay na iglesia pakinggan po ninyo dito po sa unang Korinto 12.13. Tayong lahat, maging Hudyo o Grego, alipin o malaya, ay binautismuhan sa iisang espiritu upang maging sangkap ng isang katawan at tayo umiinom sa iisang espiritu. Malinaw po, ang mga sumasampalataya, binawtismuhan sa iisang katawan, hindi sa maraming katawan. Isang katawan. Mm -hmm. Kaya very exclusive eh. Mm -hmm. Isang katawan. At alin yung katawan na tinutukoy ayon din kay Apostol Pablo? Dito sa Kolosas 1.18. At siya ang ulo ng katawan sa bagay ng Iglesia. So makatawid ang katawan ay ang iglesia na ang ulo ay ang ating Panginoong Kristo. At kanina ay binasa natin ang gawa 2028, ano mm -hmm. ang pangalan ng iglesyang yun at yun din ang tinubos o binili ng dugo ng ating Panginoong Kristo. Ang iglesia ni Kristo. Kaya mga kaibigan, eto tanong, pagka ang tao po nasa labas, pansinin po nyo, mm -hmm. nasa labas ng tunay na iglesia, sila ba ay tunay na kristyano? Ba hindi kapatid na Michael at hindi natin opinion yan. Pakinggan din yung nakasulat. Dito po sa gawa 11.26. At nang siya'y kanyang masumpungan, ay kanyang dinala siya sa Antioquia. At nangyari na sa buong isang taon, sila'y nakisama sa iglesia. At nagsipagturo sa maraming tao at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia. Napansin ba ninyo mga mahal na taga-subaybay? Ang mga Kristiyano ay ang mga alagad ng ating Panginoong Kristo at sila po ay nasa iglesia. Kaya yung sinasabi ng tiwalag sa iglesia, kapatid na hmm. Michael, na yung mga tunay na kristyano, mga tunay na born-again Christians, ay nasa iba't ibang denominasyon. Yan po ang sarili nilang opinion. Labag po yan sa nakasulat sa Biblia. Naalala La ko lang, siguro dapat natin iparinig sa pagkakataon ito. Merong isang dating uh, uh, manggagawa. Pansinin po nyo, hindi ministro, manggagawa. Pag sinabing manggagawa, eh hindi pa ito na oordinahan bilang Hindi ministro ba? sa iglesia. Diretsuhin na natin. Mm -hmm. Itong si Lowell Minorca mm -hmm. na nanggulo at uh, nagsikap na guluhin ng iglesia sa pamamagitan ng kanyang santambak na kasinungalingan. Nang ka. si nagpunta doon sa samahan ni Mr. Eliseo mm -hmm. at doon ay nagsori, sino ang kanyang ipinakikilalang kristyano, kapatid na Bobby? Aba, kasama raw, yung mga kaanib sa iglesia ang pinangungunahan ni Soriano. Pagkikita natin siya. Naniniwala ako na maraming mga kaanib sa ang dating daan. Ang talagang totoong krisyano. O, kaya tayo ay nagtatanong sa lahat ng ating mga sumusubaybay, lalo sa mga kaanib sa Iglesia ni Kristo. Ganyang uri ba ng tao ang inyong paniniwalaan? Ang itinuturo ay labag sa itinuro ng sugo na nagsimula ng Iglesia ito. Labag sa itinuro ng Biblia. Tandaan po natin ang tunay na Kristiyano binautismuhan at nananatili sa loob ng iisang katawan na yun ang tunay na iglesia na ipinakikilala po ng Biblia ang iglesia ni Kristo. Kaya sa lahat ng mga sumusubaybay po sa amin na eh, hindi pakaanib sa iglesia, inaanyayahan po namin kayong magpatuloy sa pagsusuri at dalangin po namin na ang ganitong palatuntunan ay makatulong sa inyo para magliwanag po sa inyo ang dalisay na katotohanang itinuturo ng Biblia sa kapakanan po ng ating kaligtasan.